Ha? Jabak nila ba? Pwede nila mabawas lang sa... Layusin mo yun pa oh. No. Milag bunga man. Done. Turuan ka. Inulit niya pa no. Dito na lang makagi pa. Kaya kwartabi kayo. Kaya kung nagitihan dito. Ito na si mama nagkuha. Berto, tingin ka pa. Malinis na ang iyang okrahan. Tinanggal na ang okra. Dahil grabe kung kuhan pa oh. Pa. Kapal. Masukap. Ano ba itanim ni Humberto? Ako kung ano itanim ito. Uwi na siya. Basa pa eh. Okra na naman ulit. Okra. Yung okra doon, in-stable, walang bunga, no? Sobrang taba. Pinabayaan na lang yun. Sobrang taba siguro yun eh. Wala kasing presyo eh kayo. Tapos na. Hindi pa tapos.
Tagal matapos. Ang tagal matapos. Hindi ka lahan, may bibig ko lang. Yung mo, ulit pa ata to. Mulit pa nga, ma. Magrabe ko, ma. O, tingnan mo ako, ma. Ma. Tingnan mo ako. Hmm? Malis ko na garabi lang tayo. Pawisin talaga ako sa ilong. Pati sa Kaya bawal sa akin makeup. Hulas. Dali, regular na.